Hello sir, pwede po pa-request ng Tadhana ni Tandingan. Tandingan. Ayoko nga. Mahirap to eh. Joke lang. So I will assume na acoustic tutorial or guitar tutorial ito dahil ang comment mo ay nasa tutorial video ko ng This Time by Freestyle na makikita nyo sa link dito and sa description. O sige, subukan natin yan. Ayan, thank you for your request and shout out to you, Lorenan. Here's your request of Tandingan's Tadhana by Up Dharma Down. Tutorials at iba pa. Okay, so bali ang tuning natin is standard key. And then, this is supposed to be merong kapo dito sa 2nd fret. Yun yung version ni Tandingan. Pero dahil marami sa inyo na wala pang kapo, pag-aaralan natin siya ng walang kapo, okay? So kung gusto nyong kunin yung version ni Tandingan, yung key niya talaga, maglalagay na lang kayo ng kapo dito sa 2nd fret, okay? Okay, so sa intro, ang chords niya is A-sus, and then B-sus, and then D flat minor 7 or C sharp minor 7. Okay, parehas lang yun. So 3 chords lang siya pero ulitin nyo ng 2 ulit. So bali ganito siya. And then, yung verses natin, pag-iisahin na lang natin, verse 1, verse 2, and verse 3. Pare-parehas lang siya ng chords. Ang chords niya is katulad lang din yung 3 chords ng intro. A-sus, B-sus, and D flat minor 7. Okay? Uulitin mo siya ng 3 ulit. And then, F sharp minor. Yung ganito. Okay? Or F sharp minor 11, like that. So bali ganito yung mga verses natin. Sa hindi inaasahan, tatagpo ng mga mundo, may minsan lang na nagtutong, damang-dama na ang ba sapat? So, ganun lang siya, okay? And then, dito na tayo sa chorus. Yung first chorus, yung second chorus, yung third chorus, saka yung fourth chorus, magkakaiba siya ng chords. So, dito kayo medyo mahihirapan. So, kunin natin yung chorus niya. Ang chords ng chorus ay A-sus, and then B-sus, and then D flat minor 7, and then G sharp minor na ganito, and then 3 ulit mo siya uulitin yung 4 na chords na yon, and then F sharp minor. So bale ganito siya, di ba? Sumisigaw ng pagsinta, ba't di papatulan? Pagsuyong nagkulang, tayo umasa, hilag at kanluran, ikaw ang handungan, at bilang kanluran mo, ako ang sasagip sa'yo. And then after that, verse 3, and then chorus again. Yung pangalawang chorus, bali mag-iiba siya sa bandang gitnang part. Ang chords niya is A-sus, B-sus, D flat minor 7, G sharp minor,
And then back to A sus, B sus, D flat minor 7, and then B sus, E7, A major 7, and then D flat minor over major 11. Ito na tayo sa mga komplikadong tipa, okay? D flat minor over major 11. Yan, bahala kayo dyan. And then C diminished 7. Okay? And then D flat minor 7 na ganito ang pagkakahawak. Dapat may ganito kasi siya. Ayan. Pero hindi na natin ilalagay ito. I-mute na lang natin yung 4th string na yan. Okay. And then B flat diminished 7. Okay. And then after that, F minor 11. And then G sharp minor. And then A sus. Okay? Okay, so from 3rd verse, last line to 2nd chorus. Dinadala ako sa init ng bisig mo, ba't di pa sabihin ang hindi mo maamin? Ipauubayan, lambato sa hangin, huwag mong ikatakot ang mulong ng damdamin mo. Hirap. Naririto ako't nakikinig sa'yo. So doon naman tayo sa ang chords niya ay A sus, B sus, tapos D minor 7, pero dito natin kukunin. Nawala to, wala yung middle finger. And then meron siya dito sa E, tapos E flat. Bale parang ganito siya, di ba? Ganon. Okay, mute nyo lang tong 4th string. And then back to A sus. Ganon pa rin. Tapos G sharp minor. And then balik sa A sus. Basically, ang chords lang niya ay tatlo. A sus, B sus, and D flat minor 7. Transition lang tong may ganito. Saka yung G sharp minor, okay? So, parang ano siya. Bagsak niya pagkatapos ng D flat minor 7, balik siya sa A sus, babad. Tapos meron siyang pampakulay, actually pampakulay lang to. A6 sus, and then A major 9, and then B11 over A, ganito. Ito na yung ginamit ko kasi ito yung ginamit ko dito. Pero pwede nyo hawakan ng ganito yan. And then A sus din to. Bali parang apat na ano to apat na na set, no? Okay. Yung una, babad lang sa A. Tapos yung sa pangalawang set, basta ganun siya. Okay? Hindi ko na kayang kantahin yun. And then parang nag-slide siya mula dito sa A sus to A sus, dito sa taas, di ba? Parang babad siya dito. Parang gumanon lang siya. Okay? And then yung last na ganito yung chord niya. Ayan. B11
11 over A. So bale, ang mangyayari sa kanya pagkatapos ng tapos parang fade out yan eh. Okay? Tapos may ganun pa nga yung gitarista nun eh. Basta something like that. Ganun. Pampakute. Ayan. Para ma-emote daw. Pagkatapos nun, nandito na tayo sa third chorus. Yung pinakamandugong chorus. Okay? Ang chords niya ay G sharp minor plus. Bale transition lang to. Ang bagsak niya talaga is A sus, okay? Bale ano siya, ang cue niya ng pagpasok ng transition is ba't di papatulan? Okay? And then next chord is G sharp minor 13. And then D flat minor. Baba, C minor 7. And then B minor 7. And then G sharp minor 13, and then A major 7 na ganito ang hawak. Okay? Bale, yung cue niya, ba't di papatulan ang pagsuyong nagkulang, tayo umaasang. Tatapos ka sa umaasang sa A major 7, okay? And then dun tayo sa hilagat kanluran. D flat minor over major 11. And then C diminished 7. D flat minor 7. D flat diminished 7. Okay? And then merong A6 sus and A sus. And then, balik sa D flat minor over major 11. D flat minor over major 11. And then, C diminished 7. D flat minor 7. B flat diminished 7. Okay? And then, babad sa F sharp minor 11. Okay? So, bale, di ba? At pati papatulan ang pagsuyong nagkulang, tayo umaasang hilagat kanluran, ikaw ang handungan at inang kanlungan mo. Okay? Tapos ako ang sasagip sa'yo. And then next is fourth chorus, di ba? Ba't di pa sabihin ang hindi mo maamin? Ipauubayan na lang bato sa hangin. Huwag mong ikatakot ang bulong ng damdamin mo. And then dun sa naririto, naririto ako't nakikinig sa'yo. Narito ako't D flat minor 7. And then B sus. Tapos nagapang dito sa taas, B sus pa rin yan. Naririto ako't nakikinig sa'yo. Tapos sa ganun siya. Tapos narito ako't nakikinig sa'yo. Sa ganun siya. Tapos ito na yung last part. Sa hindi inaasahan. Yan yung chords niya. 4 na chords yun. A sus, B sus, C diminish,
And then, ito yung D flat minor. And then, dalawang ulit lang yan. Bali, ang mangyayari sa kanya, di ba? Sa hindi inaasahan. So, parang ganun siya. Tapos, pagtatagpo ng mga mundo. Yun. At doon na siya natapos. Enjoy. Good luck. And by the way guys, don't forget to subscribe, hit the notification bell, and i-like nyo na rin yung video na to. And magparami tayo, so dapat i-share nyo itong mga videos na to para dumami pa tayo sa channel na to, okay?